Hi guys! Good morning guys! Good morning Kabicolano. Nandito tayo ngayon. Papunta tayo ng Sampaloc, Manila. Ngayon, medyo traffic. Tsaga-tsaga lang tayo. Pero bago yan, mamaya mamimigay na naman tayo. Pero hindi ko muna sabihin kung ano na namin ibibigay. Kahapon, kahit papano, nakapagbigay tayo kahit na maliit na pinamimigay natin o konti lang. At least nakapagbigay tayo sa mga tao sa nangangailangan. Makatapos noon, mamimigay na kami ni Mark. Wala yung isang kasama namin, si Marvin. Meron siyang kailangan puntahan. Kaya kaming dalawa na muna ni Mark. Oh, Meron pala tayong sorpresa sa atin. sino yun? May nagbigay sa atin ng pagkain. Pagkain? Tingnan mo, tayo na naman ang binibigay ngayon ng pagkain. Wow, sana all binibigyan. Eto na. Kaya, Mark, shout out natin siya. Sige, sige. Ganito. Maganda yan, Pakita boss. natin para ano. Eto na. Pakita. Ito yung takip niya. Tingnan mo, may ano siya, original na original. Original nga, galing Hong Kong. Ngayon, eto pa. Buksan natin, Mark. Oh, Para nabuksan mo na nga. makita ng viewers. Tirering. Sarap. Mooncake. Salamat po sa nagbigay. Salute po kami sa inyo. Ito po yung shoutout ko. Shoutout nga pala kay Ma'am Helen at saka kay Sir Albert Judicio. Ma'am, maraming salamat po sa bigay. Thank you so much po. At saka mayroon pa, Ma'am. Ano yun, boss? Mayroon pang nagbigay.
Wow naman. Ito naman ang nagbigay na napakabait na Wow! Sushi. Mikahashi Sushi. Ito siya. Mark, pwede ba pakita natin, Mark? Ano natin? Sa camera. Pakita mo sa camera, boss. Yan. Yan. Yun. Napakasarap. By Mikahashi Sushi. Sushi. Ma'am, saludo ako sa inyo. Maraming salamat po. Thank you so much. Thank you so much. Ayun, Mark. Napakaswerte natin ngayon dahil binibigyan tayo ng biyaya ng Diyos. Panginoon, thank you po. Swerte mo, boss. Salamat po sa mga nagbigay. Thank you so much. Ang ganda. Mark, Wow naman! eto na. Wow! Wow! Napakasarap nito. Sushi. Ang sarap niyan, boss. Sushi. Nakakagutom. Oo nga eh. Ito yung sauce niya eh. Kiko man. Ito yung sauce niya eh. Wow! Sarap naman. Mark, lagyan natin ng wasabi. Sige, sige. Manghang ba yan? Ang dami ito. Para mas maganda, lagyan natin ng lasa. Di ba, Mark? Tama. Lagyan natin ng wasabi para maangang siya. Malinamnam at parang na ano yung ano mo, yung dila mo. Ayun. Kahit pa paano, nagapagbigay na tayo ulit. Kahit maliit na bagay lang, nagapagbigay tayo ng shield, tubig, face mask. Maraming bagay para sa kanila yun para hindi na sila bibili. Para hindi na sila bibili. Nandito na tayo ngayon sa Alampa. Medyo malayo-layo na natin yung narating natin, Mark. Napakasarap kasi pag nakakapagbigay tayo eh. Talagang kahit na napakasimple lang na naibigay natin, pero ramdam ko doon sa mga tao na binibigyan natin na tutuwa sila eh. Tutuwa sila. Talagang